umaga. Last two. Bakal. Sipon ka bata. Hindi ka lagi magtinda? Pati ka nag-iba? Sara. Sara ang darawa? Kaya nila? Hindi siya sumamang nagtinda. Siya kasi yung tagaluto sa amin. Kaya di siya nakasama. Oo. Kaya sinuna lang yung sumamang nagtinda sa balatan. Si Badit na iwan. Ganun talaga, di ko tuloy nakita si Crush. Ay. May crush pala sana all. Sarap kasi yung... Nalalag ka man. Sarap kasi ng luto niya. Ano luto mo ngayon? Ginataang tilapia. Tilapia. Sarap nun. Wala lang sahog. Sahog? Huwag pa magsahog. Pinipili ang sahog. Amo eh. Putol tayo itong ano. Kastar nila. Oo, hawa kami ng pag-ibig. Hindi kaya ito ano. Kasi minsan nakaupo ko yung para siyang ganyan. Tas na. Patay nga eh. Ipag... Ano nga. Sige, pag ano, kung alin mga baka, ilay ay patay. Napagkat na ito niyan. Siging-siging ko. Yan ang atad mo. Mahaba yung angat? Oo. Mahaba dito. Mainit to. Kasing init mo. Init man pa na nakakapot yan. Yan na po. At papatong na ni tatay doon. Kaso posisyon dito. Kaso bila. Wait po nga siya.
Yan si Balit. Sipag na bata. Ang masipag na bata, lalaki, pagod. Ganun talaga pag may anak na sa Oh. Ganyan talaga pag ano, hulirang ina. Joke lang po. Kami yung mga anak niya. Lalaki na. Kami pinagluluto niya eh. Ayan na. Terus yung Maniwala ka. May transmi pa. May transmi. yan, kainan na. Ulam. Ulam. 81% na ini-export. Gata. Lasda. Sarap talaga niluto niya, no? Balit. Ayan. Kain yan. Bira na kayo. Kainan na. Ito. Ito kasi ang sahog. Sili. Kulay. Sili. Walang kayong kumain, natigay na. Ang sarap na. Sana all. Iba rin ang hugot ng isa. Sana all. Parang gusto ko ng damigaya. Nakita kayo Wala pa ng plato? Saan pang kutsarita? Pahit para sa kutsarita. Sabi. Nakita ko lang si Kainan tatay na. kumakain. Busog na ako. Tapos mamaya nito, ulan na. Ulan namin yung ulan. Ay, oh! Mas matindi. Wow, sana all. Na-all may inisip. Sino pa tayo iniisip mo tayo? Paano daw ang buhay niya ngayon? Mas matindi. Huwag mong isipin ang buhay mo, tay. Kasalanan ng tatay mo, tay. Kasalanan. Nagmadali. Kasalanan. Nagmadali kasi. Madali. Wow, sana all talaga. Kasalanan talaga. Sana all talaga. Kasalanan talaga. Matindi ang hugot ni tatay. Yoko. Hindi. Ano pala pag ganyan ang ulam? Oo, Lalabas ang Nailalabas ang mga hugo. O bukas ganyan ang ulit ang ulam nyo. Pag hindi po ako manggagot namin. Hugot ng tatay. Ano? Tayo. Talaga. Nagparaya na. Yan, no? Aldero, overload. Mahina daw kasi. Mahina na sa Mahina tilapia. daw tilapia ngayon. Tanghali, baga ngayon. Dalang tutong. Ayan ha. Tanghali, baga ngayon. Ano ba? Ay, mahina daw. Vince, may aso pa naman, Vince. May aso pa naman. Tirahan. Tirahan daw yung aso. Ay, nako. Sana all. Panalo? Panalo talaga. Kaya lang, walang sahog yan, Dali Vince. talaga. Tawag talaga kaldero. Ako talaga yung kaldero. Tawag talaga yung kaldero. Dali talaga. O, si Kuya Nuli, ang last. Tay, kahit pa ka, tay. Yung kain patay. Kanin patay. Kanin pa. Tay. Malupit talaga. O, bukas ganyan din ang ulam, ha? Kasi si tatay lumalabas ang hugot. Hindi yung ba? Meron pa man. Pero nagsisisi ka talaga, tay. Oo. Hindi. Matindi Dati, talaga. bakit daw ngayon lang dumating yung mga pagkakataon? Kaya pa. kaya tayo sobrang naiinit. Ganun talaga Kailan ang mo buhay. lang lahat dumating ang pagkakataon? Sana maulit-muli. Kung may rewind lang ang buhay. Ano, kaya nuli? Kung may rewind lang ang buhay, ano? Ay, ayaw ko na ulitin. Kala nyo, ulitin ha?
Mabuk naman yung problema. Huwag nang ulitin, baka masaktan ka lang. Ano kuya? Pag ni-rewind mo, maulit man yung panunod mo. Ang gusto kong kung may rewind, yung mga gandang alaala lang. Yun. Di ba? Yung mga Pero wag na. Kasi iiyak si Badit, maalala yung mama niya. Wag nang ibalik yun. kaya kung may rewind. Wag nang i-rewind. Pass is pass. Wala pa naman kami tissue. Lalong umiinit tayo. Huwag kayo. Tandaan sa kultura natin. Wala di alam. Napansin pala yun. Bilat talaga ako kay Kagan. Kung napansin yun ah. Nagtampo tuloy yung aso. Tampo yung Tingnan mo nakatalikod. Dati nakarap yan. Wala na siguro akong makain. Ayun ha. Tumalay ko na. Wala akong pagkasa. Taon na ba? Dahil mga. Oo, nice. Iba talaga. Vince, kumakain na rin yung paa mo. Ay, baga yung paa may kanin. Oo, na yan. Matinding lugot ka. Sinusubuhan ko na. Di parang lumabilis, pati yung pag-ibig na rin. Hindi, mamaya ilalagay niya yung dito sa kamay. Gagamot. Panibala? Gamus. Simot talaga ang tabaw-tabaw na eh. Kuya Vince, pinapawisan na. Lumalabas yung ano ah. Ako? Tunay talaga. Papalo pa isa. Nakatabi sa pugod. Wala na po yan. Mainit pa yan. Grabe. Ang hapon ito. Ay, naku, di ka makausmad mo pa lang. Malupit. Diba? Kakadali ng tilapia ngayon. Sumuli. Sabi ko sa inyo, damor seryoso, damor ang lasa. Yun. May halong pagmamahal pa yan. Sabi ko, awig, feeling. Yun. With feelings pa. Malupit talaga. Yun na. Pa isa. Tumutunan pa nga. Grabe ah! Tumutulo pa eh. Grabe! Pati yung paa, pinapakain. Napansin mo pa yun? Oo. Tapos kumanak kamay. Oo talaga. Yan na. Ubus na. Ano tay? Are you okay? Ayos na ayos. Pero kahit magkatabi lang kayo ni Badit, okay na. Yun yun. Sana talaga. Pero nagsisisi ka talaga ngayon tay? Pero huwag muna nang anoin natin tayo, nasasaktan ka lang. Masasaktan ka lang. Basag. Huwag mo nang isipin niyo tayo, nasasaktan ka lang tayo. Ayan yung may kasabihan tayo. Talagang magsisisi sa bandang huli. Turuan mo na lang ako tayo kung paano mag-diskarte. Meron nagsisi sa unante. Ay, meron? Paano? Yung nakasakay sa jeep, nabunggo. Oo. Sa unahan siya. Kung bumili ng bag, kalabaw. Kalabaw. Ilay-ilay kalabaw. Kaya ba? Payat-payat naman ang kalabaw na to. Mumura pa. Na-scam sa ano. May kwento ko. Yung may nagmumotor daw. Tapos may pumarang matanda. Eh di yung yung driver naawa rin kasi yung matanda naglalakad lang mag-isa. Eh di gabi yun. Eh di Bunga ng marag. gabi. Gabi talaga. Di umangkas naman yung matanda. Ayusin nyo, kahit contract. Hindi nagbabiyahe na sila. Kaya ngayon, nung pag ganyan, di ba may pag ganyan na Liko. paliko. Nawala yung matanda. Nawala yung matanda. Natakot yung driver. Sabi niya ng driver, saan na kaya yung matanda? Bigla na lang daw nawala.
nakatakot, mantabak ako na aswang. Biglang nakatakot. Parang yung yelo pala, nawala. Balikan ko ako, ano, sabi man ko, sabi ko, gurang. Ayan no, ito nung mga ako tayo nulog mo nga sa motor. Kaya pagka walang pangas Ano ba na, pagka nulog sa nang, magkumagka, rikono ba lang narogan, biglang nulog sa gurang. Nahulog na yung walang kas. Driver, aswang. Nalaglag ng pala. Ano ba, naulog man isa na. Mas kaya yung may kwento din sa... Sige, anong kwento mo, Chong? Mamaya. Ikaw lang muna. Ay, ito na muna. Sige lang. Sige lang. At gusto ko rin ibang bata. Oh. Babarte ka din ako. Oh. Dagat ako lang sa ribot ng bat-bat. Hindi ba ito mo na tapos? Nakapuntang sa yun. Grabe naman. Nasa yung istorya ni dati na na checkpoint LTO. Ayaw mo, tumating Papang dito. Ito laragap sa LTO. Wala. Gumugura sa daraw. Palabos na nga ako niyo. Tadi nagkulay nga sa agong ko. Ano ba ito? Labos na rin. Steve, karti to. Magsipin, panala. 16:30. Yan na. Tapos na. Wow. Hi po, Kuya Wala Sir. pa. Thank you so much po. Yehey! Yay! Alam ko talaga. Masipag eh. Oh, kahit daw hindi niya nalalasan yung luto, putingin niya masarap na. Oh, sana all talaga. Sana Kung kayo all. dito po, titikman niyo po yung luto. Kuya Cesar, punta po kayo dito next, Next episode. next episode. Abo. Sana ako. Oh, nice. Init. At ayan na sila Nuna. Galing Balatan. Amo? Tinda ng paminta. Ako na. Ay. Na, boss? Tara di. Hindi. Ayan po eh. Ayan na sila nanay. Ako nanay. Salita. Cellphone ko ma. Cellphone. Yan, barbuan kita cellphone. Sige, cellphone. Amo siya na. Ayan, break time pa. Labing init mga bata. Ulo pala na. Mamaman niya. Yan si Nuna. Nahingin datab to. Yan. Kukoy. Grabe. Yan tayo na ang malamig. Marami Alin yun tubig na ba taga? para Salo yun? may iwas dehydrate. Baka mapasiwa. Nahingin dat kaya. Papahinga lang si Nuna. Puso, Sa karating lang nila galing sa Balatan nagtinda. Napakasipag. Mag-uukay man ka masadi. Mag-uukay ka man. Tatang si ate mag-uukay. Grabe init oh. Masilans pa sige kung masabugan. Anak ko yung sundan.
Ayun mga par. Grabing init sa taas. Ayun. Woo! Init talaga. Grabe init. At ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Tirik na tirik yung init. Ayan. Bye-bye. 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 Bye-bye.